Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jericho. Taong 1983, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Jericho sa Masbate. Bilang isla, syempre, pangingisda ang pangunahing hanap buhay ng pamilya ni Jericho. Nakatira sila noon sa isang barong-barong na kasya lamang ang 5 katao. Tamang-tama lamang ang bahay na yon para kay Jericho at sa kanyang pamilya. Sa kanilang lugar sa Sibuyan, meron kilalang isang baryo na nagbebenta ng mga malalaking isda sa napakamurang halaga. Lingid sa kaalaman ng mga parokyano ng mga nagtitinda, ay meron itong itinatagong sikreto na hindi nila nais na mabunyag. Kahit sa iisang isla sila nakatira, hindi ito naging hadlang para sa mga tao ng baryong yon na mambiktima. Ang tanging nakakaalam lamang ng madilim na sikreto ng baryo ay ang mga karatig barangay nito. Isa na dyan ay ang baryo nila Jericho na nakakaalam ng madilim nitong sikreto. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong baryong tinutukoy ko sa kadahilan ng ibang-iba na ang katayuan nito ngayong pangkasalukuyang panahon. Ayon sa ama ni Jericho, ang baryong itago na lang natin sa pangalang Uslot ay isang baryo ng mga pinaghalong elemento at mga nilalang na merong bahid ng kasamaan. Kaya Uslot ang ipinangalan ko dito sa kadahilanang yon ang pangalan ng mga engkantong naghahari sa loob ng baryo. Kung hindi ninyo na itatanong, marami ng beses nakaengkwentro ang ama ni Jericho ng kakaibang pangyayari na nagmula pa sa baryong Uslot. Paminsan-minsan, meron siyang nakikitang magarbong bangka na pumapalaot at dumadaong sa kanilang isla. Dagdag pa ng ama ni Jericho na minsan na niyang sinundan ang mga dumaong na bangka sa kanilang isla. Isang hapon, habang papauwi na itong ama ni Jericho, bigla itong napatigil sa pagliligpit niya ng mga gamit na nasa kanyang bangka. Habang nagliligpit kasi itong ama ni Jericho, bigla itong napatigil nang may makita siyang isang napakabilis na bangka patungo sa dalampasigan ng Masbate. Alam ng ama ni Jericho na isa sa mga pasahero ng bangkang kanyang nakita ay ang tumutungo sa Uslot. Nang mapansin niyang papalapit na ang mga ito sa dalampasigan, ay pinili ng ama ni Jericho na magkubli sa kanyang bangka. Dahan-dahan siyang gumapang papailalim ng kanyang bangka upang mas lalo niyang makita ang pagbaba ng mga pasahero. Habang nakatitig ang ama noon ni Jericho, ay doon dahan-dahang nagbago ang ihip ng hangin. Halos kumawala na ang kaluluwa ng ama noon ni Jericho nang masipat nitong naglaho na parang bula ang bangkang sinasakyan ng kanyang nakita. Kahit takot na noon ang ama ni Jericho, nagpatuloy pa rin ito sa pagbubuntot sa mga nilalang na patungong Uslot. Hindi nga nagkamali noon ang ama ni Jericho dahil kitang-kita niya ang pagpasok ng mga panauhin yon sa baryo ng Uslot. Nang makita niya itong pumasok, ay siya namang pagkaripas ng takbo pabalik ng ama ni Jericho. Sa pagbalita ng ama ni Jericho sa natuklasan nito, doon na kumalat ang mga sabi-sabi tungkol sa baryo ng Uslot. Kahit napakaraming masasamang komento ang kumalat sa Sibuyan, hindi naman nakitaan ng kahit na anong pahayag ang mga nilalang na naninirahan sa baryo na yon. Makalipas ang ilang taon,
patuloy pa rin ang pagkalat ng mga haka-haka sa baryo ng Uslot. Hanggang sa dumating ang araw na bigla nilang nakilala ang baryo Uslot bilang nagtitinda ng mga malalaking isda. Magmula nang makilala ang baryong Uslot sa kanilang itinitinda, kasabay nito ay ang pagkatahimik ng mga iilang taong nakakaalam sa madilim na sikreto ng baryo. Ang tanging nananatiling buhay na lamang noon na alam ang sikreto ng baryo ay ang ama ni Jericho. Papasok na tayo ngayon sa taong 1983. Itong mga panahong ito, nasa edad 12 taong gulang pa lamang itong si Jericho. Meron siyang nakatatandang lalaking kapatid na nagngangalang Renny. Nasa edad 16 na taong gulang ang kapatid niya noon. Itong si Jericho at si Renny ay palaging magkasama sa kanilang ginagawa sa kanilang tahanan. Mapagawaing bahay man o gawaing bukid ay magkasama itong dalawa, gawa ng sa lahat ng kanilang magkakapatid ay sila lamang ang magkalapit. Mga babae na kasi ang sumunod sa kanila, kaya hindi nila gusto ang mga tipo ng laro nito. Paminsan-minsan, kapag bakante ang oras ng kanilang ama, hindi ito nagmamadali sa pangingisda at sinasama sila nitong dalawa upang matutong magsisid at manghuli ng isda gamit ang ibang taktika. Panatag naman ang loob noon ng ina nila Jericho dahil sa tiwalang-tiwala ito sa kanyang ama. Isang araw, habang naglalaba ang dalawa, bigla itong tinawag ng kanilang ama. Jericho! Renny! Sasama ba kayo sa laot? Wala akong masyadong gagawin ngayon eh. Wika nito. Sige ho, tay. Tatapusin lang namin tong labahan namin. Sagot naman ni Renny. Dahil sa narinig ng dalawa, mas lalo pa nitong binilisan ang kanilang paglalaba. Makalipas lamang ang 30 minuto ay natapos na nga itong sila Jericho. Pagdating nila sa laot, ay maigi nilang pinagmasdan ang kanilang ama sa ginagawa nito. Sa bawat paghatak nito ng kanyang pamingwit, ay gulat na gulat sila Jericho sa kadahilanang palagi itong merong huli. Alam nyo mga anak, ang pagkuha ng mga biyaya ng kalikasan ay nangangailangan ng pahintulot sa may-ari nito upang maging masagana ang iyong kuha. Lahat ng may buhay dito sa mundo ay merong nag-aalaga at gumagabay. Gumagabay, tay? Sino namang gagabay sa isdang kinakain natin? Tanong ni Jericho. Siyempre ang Diyos, Jack. Sino pa ba? Singit na sagot naman ni Renny. Ang ama naman nila noon ay nananatiling nakangiti sa kanilang pag-uusap na parabang napakasaya nitong makasama sila. Sa pagbalik nila ng dalampasigan, ay pinagtulungan nilang pasanin ang kanilang banyerang punong-puno ng isda. Ang iba sa mga isdang kanilang nakuha ay ibibenta nila sa mga taong nagsilapitan sa kanilang bangka noong nakadaong na sila sa dalampasigan. Kahit kokonti ang nalikom nilang pera, naging masaya naman ang mag-ama kahit papaano. Dahil sa medyo may karamihan ang kanilang ibibenta, magiging sapat ito sa pagbili nila ng bigas na kanilang kakainin sa mga susunod na araw. Mas importante ang bigas kila Jericho kesa sa ulam. Ang ulam kasi, napakadali lamang niyang hanapin, samantalang ang bigas, magpapakahirap pa siya para magkaroon nito. Kinagabihan noong mismong araw na yon, biglang nagising itong si Jericho sa mahimbing nitong pagkakatulog. Naalimpungatan kasi siya noon
sa kadahilanang meron siyang narinig na naglalakad sa kanilang papag. Dahan-dahan lamang ang paglakad nito na parabang ayaw nitong merong magising sa kanyang ginagawa. Dala ng kuryosidad ni Jericho, agad naman siyang bumangon sa kanyang higaan. Paghawi niya ng kortina ng kanyang kwarto, bumungad sa kanya ang kanyang ama na nakasuot ng kakaibang kasuotan. Meron itong nakalagay na dahon sa kanyang ulo at mga daladalang abubot na hindi maintindihan ni Jericho kung para saan. Meron ding dalang kandila ang kanyang ama na parabang lalabas ito ng kanilang tahanan. "Tay, saan ho kayo pupunta?" Tanong dito ni Jericho. Pabulong lang ang pagkakasabi nito, kaya hindi ito gaanong maintindihan ng kanyang ama. Matulog ka na dyan, Jericho. Malalim na ang gabi. Marami ka pang gagawin bukas. Sagot naman ng kanyang ama. Para bang ordinaryo lang ang pagkakasagot nito kay Jericho, na tila ba wala itong ginagawang kakaiba. Nananatili naman noong nakatayo si Jericho sa likod ng kanyang ama upang maghintay ng sagot sa kanyang mga katanungan. Jericho, matulog ka na dyan. Dagdag pa ng kanyang ama. Dahil sa hindi pa rin nakikinig noon si Jericho, napagpasyahan na ng kanyang ama na harapin ito. Jericho, ang sabi ko matulog ka na. Hayaan mo na ako sa aking gagawin. Hayaan mo. Bukas na bukas din, sasabihin ko kung ano bang ginagawa ko. Dagdag pa ng ama ni Jericho. Nang marinig ito ni Jericho, ay pinili niyang sundin na lamang ang nais ng kanyang ama. Walang pagdadalawang isip niyang sinunod ito, sa kadahilanang alam ni Jericho na merong isang salita noon ang kanyang ama. Kinaumagahan, maaga pang bumangon itong si Jericho upang tanungin ang kanyang ama tungkol sa ginawa nito. "Tay, nais niyo na hubang magpaliwanag tungkol sa nangyari kagabi?" Malumanay na tanong ni Jericho. Hindi pa sa ngayon, anak. Hindi pa handa ang lahat. Sagot naman ng ama ni Jericho. Di lubos mawari noon ni Jericho kung ano ang nais sabihin sa kanya ng kanyang ama. Animoy kapag tinatanong ito ni Jericho, ay ibang-iba ang sagot nito na parabang hindi nito naiintindihan ang simpleng katanungan niya. Hindi na noon nagpumilit pa si Jerichong magtanong sa kadahilanang naroon na ang kanyang ina at mga kapatid sa mesang kanilang kinaroroonan. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon. Ganun ulit ang ginawa ng ama ni Jericho. Pero sa pagkakataong ito, lumabas na ito ng kanilang tahanan at naglibing sa kanilang bakuran ng isang patay na alimango. Kitang-kita ito ni Jericho na naghuhukay sa kanilang bakuran dahil sa lahat ng galaw noon ng kanyang ama ay sinusundan niya. Sa paglipas pa ng linggo, ay tila ba merong pinaghahandaang kakaiba itong ama ni Jericho. Paulit-ulit ito sa kanyang ginagawa sa bawat gabing dumaraan na parabang meron itong kinokumpletong ritual. Pagsapit ng huling araw ng buwan, biglang niyaya nito si Jericho na tumungo sa Baryo Uslot. Hindi makapaniwala noon si Jericho sa kanyang narinig, kaya ipinaulit pa nito ang sinabi ng kanyang ama upang makumpirma ito ng kanyang isipan. Tama ang narinig mo, Jericho. Tutungo tayo sa Baryo Uslot. Matapang na wika ng ama ni Jericho. Si Renny naman noon ay naiwan sa kanilang bahay sa kadahilanang ayaw nang magsama pa ng kanyang ama ng iba
upang maiwasan ang hindi kaaya-ayang pangyayari. Halos inabot din sila ng 1.5 oras na paglalakad, marating lamang ang baryong nais nilang puntahan. Pagdating nila Jericho sa uslot, ay biglang nanlaki ang mga mata nito nang makita niyang napakalayo sa deskripsyon ng kanyang ama ang lugar na kanilang tinungo. Masasaya ang lahat ng tao sa baryong yon, maging ang mga dayong tumutungtong dito. Tama ang sinabi noon ng kanyang ama na tanging malalaki lamang na mga isda ang ibinibenta sa baryo ng uslot. Jericho, dahil ikaw ang kaisa-isang anak kong nakakakita sa aking ginagawa, ay hayaan mong patunayan ko sa iyong totoo ang lahat ng aking sinasabi. Dahan-dahan kong ipapaunawa sa iyo kung ano ang ginagawa ko at ang mga sagot ko sa mga katanungang ibinabato mo sa akin. Maya-maya, pag tayo'y nakaalis na ng tuluyan sa baryong ito, doon ko ilalahad ang lahat ng aking nalalaman at ginagawa sa ating bahay. Wika ng ama ni Jericho. Pagmasdan mong maigi, Jericho. Ang mga nakikita mong isda ngayon ay pawang panlilinlang lamang ng mga nilalang na naninirahan dito. Bibili ako ng isang isda dito sa baryo upang maunawaan mo ang aking sinasabi. Dagdag pa ng ama ni Jericho. Nananatiling nakikinig lamang noon si Jericho, gawa ng wala siyang kaide-ideya sa sinasabi ng kanyang ama. Matapos makabili ng isda ng kanyang ama, agaran naman ang pag-alis nila sa baryo ng uslot. Ni paglingon pabalik sa baryo, ay hindi na pinahintulutan ng ama ni Jericho na gawin niya. Ayon kasi sa ama ni Jericho, na mamamarkahan siya ng mga nilalang na nakatira sa uslot kapag ninais niya pang tingnan ito pabalik. Masyadong mapanganib para sa mga taong napapadpad sa lugar na yon ang lumingon pabalik. Kung hindi sila mawawalan ng malay, ay siguradong babalik ang kanilang katawan sa baryo ng uslot. Dagdag pa ng ama ni Jericho na doon na habang buhay maninirahan ang mga taong lumingon sa baryo ng uslot noong papaalis na sila sa lugar na yon. Maaaring ang ibang taong nakatira sa lugar ay mukhang masaya, pero baka ang taong yon ay isa sa mga isinumpang tao na manatili sa uslot habang buhay. Napipilitan lang itong maging masaya sa kanilang buhay sa kadahilanang wala silang pagpipilian. Lahat ng mga pwede nilang gawin ay nakatali at kontrolado ng mga nilalang na namamahala sa baryong yon. Nang makalayo-layo noon sila Jericho, biglang nilagyan ng kanyang ama ng isang batong nasa loob ng langis ang isang binili nito sa baryo. Sa paglapat ng langis at bato sa isda, ay biglang nasilaw si Jericho sa isdang kanyang tinitingnan. Pagpunas niya ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang ng bata nang makita niyang hindi pala isda ang kanilang dala noong mga oras na yon. Bagkus ay isang kalahating tadyang ng tao na nabubulok na. Sa pagsilay doon ni Jericho, ay hindi niya napigilang maisuka ang lahat ng kanyang kinain sa kanilang tahanan. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Jericho. Hindi ordinaryo ang naninirahan sa baryo ng uslot. Hindi din ako isang ordinaryong tao, anak. Isa akong ermitanyong piniling pagsabayin ang aking trabaho at ang sigaw ng aking puso. Dahil sa inyo, Jericho, kaya naging maligaya ang walang buhay kong mundo. Masaya kung ikaw ang napili kong tagahalili ng aking mga karunungan. Gawa ng paunti-unti kitang imumulat, anak,
upang pagdating ng panahon ay magagamit mo ng maigi ang aking aral na ipapamana sa iyo. Ang mga ginagawa ko kapag gabi ay isang ritual upang hindi tayo mapasok ng mga nilalang na mayroong bahid ng kasamaan. Lahat kayo, Jericho, ay nilalagyan ko ng engkantasyon upang maging mahimbing ang tulog ninyo. Sa aking pagpili ng tagahalili ay sa pamamagitan din ng paggising ng wisyo ng isa sa inyo kahit puwersahan kong pinatulog ang inyong mga wisyo. Pagpapaliwanag ng kanyang ama. Dagdag pa nito na kapag merong nagising na wisyo sa kanyang mga engkantasyong nilagay sa tao, ay nangangahulugan nitong malakas ang taglay nitong kaluluwa. Isa ito sa mga sangkap na kailangan upang maging ganap na ermitanyo ang isang tao. Hindi din ito itinago ng ama ni Jericho sa kanyang ina, sa kadahilanang mahal niya ito at nais niyang malaman nito ang lahat ng tungkol sa kanya. Kaya lang naman hindi sinasabi ng ina ni Jericho ang tungkol sa katauhan ng kanilang ama, dahil isa din yon sa mga pagsubok nito para sa kanila. Matapos makapagkwento ng ama ni Jericho, doon nasagot ang lahat ng kanyang mga katanungan na nasa kanyang isipan. Nang hindi na nakitaan ng pagsagot si Jericho ng kanyang ama, pinili na lamang nitong maghukay sa lupa upang mailibing ang tadyang na kanilang pinagkamalang isda. Sa pagbalik nila ng tahanan, ay bakas pa rin sa mga mata ni Jericho ang pagkamangha sa lahat ng sinabi ng kanyang ama. Hindi niya lubos akalaing meron pala silang dugong ermitanyong nangingibabaw sa kanilang pamilya. "Oh, Jericho, ayos ba ang uslot?" tanong ni Renny. "Oo, Renny, ayos naman dun. Parang kagaya lang din dito sa atin eh," sagot naman ni Jericho. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang magkape dahil sa hapon na noong mga oras na yon. Nakasanayan na ni Jericho magkape tuwing hapon upang matanggal ang kanyang antok at bigat ng kanyang pakiramdam. Ang ama naman noon ni Jericho ay nag-aayos na ng lambat sa kadahilanang manghuhuli ito ng isda kinaumagahan. Nais mang sumama dito ni Jericho ay hindi yun maaari, gawa ng marami silang aasikasuhing gawaing bahay kinaumagahan. Sa pagsapit ng gabi ng mismong araw na yon, ganun pa rin naman ang ginawa ng kanyang ama. Dala ng kuryosidad ni Jericho, bigla itong nagsisisigaw sa loob ng kanilang bahay upang subukan ang sinabi sa kanya ng kanyang ama. Okay, pasensya na kayo, kailangan ko siyang putulin kasi simula pa lang hirap na akong basahin. So, meron pa tong karugtong na part 2, mas mahaba yung kasunod. Pero aayusin ko lang. Alam nyo, sobrang angas tsaka sobrang ganda nitong Baryo Uslot, no? Ibang klase, no? Yung gagawin ng ama ni Jericho na paghahanda. Abangan nyo lang hindi ko na kayo bibitinin. Ngayon pa lang gagawin ko na siya. Dapat noon pa na preview ko na kaso kasi ngayon ko lang ulit nakita sa email ko to. Tas ang gulo ng pagkakagawa, kaya medyo ayusin natin. Kaya pahintayin na lang ako, mabilis lang to. Yun lang. Salamat.